Angkol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Angkol! Tagol! And Tita Tanya Chinita. Niregaluhan ko po ng shoes at watch si Christian. Sarap niya kasi. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakaantabay ngayong 2025 sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Ruby ng San Andres Bukid, Manila. Ay, single pa rin sa pagpasok ng 2025. 25 years old po ako. Chubby pero yummy. Talaga. Wala po akong masyadong outdoor activities eh. Kagaling ko kasi ng trabaho, matutulog, ang pagod eh. Graveyard shift po kasi ako. Okay naman po yung sahod dahil US-based ang company namin. Kaya wala na akong chance mag-exercise. Kapitbahay ko lang po yung mga tito and tita na kapatid ni mama. Kaya naman, nung Pasko po, naghanda ako ng ampaw na merong tagfa 500 na laman. Tapos mga regalo po para sa kanila, sa mga kamag-anak ko. Siyempre, share your blessings, diba? At siyempre, niregaluhan ko nga po si Christian. Naka-opisina ko. Okay lang naman yun, di ba? Para mapansin niya po ako. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Paano kaya? Papractice nga ako. Christian, Merry Christmas para sa'yo. Ang baduy. Christian, bet kita. Sana bet mo din ako. Hindi, pangit. Ano ba? Ang hirap di kasi ako sanay para torpe. Ang hirap para maging torpeng babae. Ang gwapo mo kaya niregaluhan. Hindi. Sige na nga, bahala na kung ano na lang lumabas sa bibig ko. Lamig ng kamay ko. Good morning, Christian. Okay po. Yeah, all right. Thank you so much for calling. Good morning. Bye-bye. Good morning. Ay, yes. Ano yan?
Sorry ha, Merry may call ako. Christmas! Merry Christmas. Ano yung sapatos? At saka G-Shock. Di ba, ano yun? Gusto yan ng mga lalaki, di ba? J1 na breads. Ay. Salamat, pero... Kung itatanong mo paano kung nalaman yung size mo kasi na-stock kita sa Facebook. Kaya alam mo na sa size 10 ako, US 10. Christian, bagay ba yung hair color ko? Tsaka Hindi. nag-sleeveless ako ngayon. Ba't ka nag-sleeveless eh? Chubby niya. Ha? Hindi, okay naman siya. Okay naman. Yung, kasi highlights, uso kasi to ngayong 2025 eh. Tsaka tong color na ano, medyo backless to eh. Tingnan mo. Diyos ko, nang backless siya. Ang lamig-lamig ng office. Di kaya tumapulmonya to. Ha? Sinasabi Merry ko Christmas. mag-jacket ka kasi ng lamig ng aircon dito Merry eh. Christmas. Oh, Merry Christmas. Para sa'yo talaga yan. Kasi special ka kasi sa akin eh. Sa lahat ng lalaki nandito, ikaw yung... Ay, no. Ruby, kaya mo to. Sa lahat ng lalaking nandito, ikaw yung... Uy, Nay Ruby! Sa lahat ng Salamat lalaking... sa pamasko! Akin ba yan? Hindi kita kinakausap, Bong. Si Christian yung kausap ko. Christian, sa lahat ng lalaki nandito, ikaw yung... Ikaw yung... ikaw yung pinakagwapo. Teka. May tumatawag eh. Bong, pwede dun ka Hello, muna. how- Bumalik ka sa how may I sa help linya you? mo. Yes, ma'am. Christian! Alright. Christian! Wait lang, may call ako. Wait lang. Yes, ma'am. Bong, Of course, paano of ba course. sabihin Just na- encode the serial number, then it's gonna be good. Bong, tulungan mo naman ako. Okay, thank you. Bong, Merry Christmas. Ano yun? paano ba sabihin na type ko siya? Bigyan mo yung G-Shock sa akin. Sasabihin ko. Promise yung nasa bahay na lang may extra pa ako doon pero wag to. Luma yun. Hindi, bago yun. Sa Lazada ko nabili. Hindi pa Sige na. nabrasan yun. Luma yun. Sige na. Sige Sige. na. Paano? Siya Ano? yung... Paano ko sasabihin na type Chan. ko siya? Ano ba? Christian! Type ka niya, Chan. Type mo ba siya, Chan? Bakit mo Okay ka ba, sinabi? Chan? Bakit mo sinabi? Sabi mo, type mo siya. Christian, Pwede ba hindi naman sa ganun pero bet na bet kita. May chance ba na maging... Pwede bang may busy, nasa call eh. Sige, tanggapin ko na yan, pero... Christian, Ano, kaya ako nagpaganda today kasi... dahil sa'yo eh. Diyos ko, hindi naman talaga siya maganda. Chubby pa. Okay. Maganda ka ngayon. Sige, Ruby. At tatanggapin ko yan, pero may kondisyon. Kondisyon? Sige! Sky is the limit. Basta ikaw, basta... Ano yun? Sige, sabihin mo. Baka kasi mag-expect kayo pag tinanggap ko yan eh. Hindi! Ba't naman ako mag-expect? Alam mo, ang regalo... Tsaka may nililigawan ako, hindi pa naman kami. Sinabi ko na sa'yo Dito ba yun sa office? Hindi ka dito. May nililigawan lang ako, pero hindi pa niya Ay, ako hindi. sinasabi. Wala akong pakialam dun kasi itong pagre-regalo ko sa'yo, Pasko kasi, may dahilan. Alam mo yun, tsaka... special ka kasi sa akin, Christian. Kaya tanggapin mo na, hindi ako mag-expect, hindi ako mag-hintay ng kapalit. Ano ka ba? Wala lang to sa akin. Kayang-kaya ko to. Isang... Diyos ko. Sanay na sanay ka talaga magbigay. Wala to sa akin. Bong, dun ka na kasi hindi ka naman Okay, nakaambag. bye! Christian, sige na, tanggapin mo na. Alam mo, magiging masaya ang puso ko kung tatanggapin mo to. Kaya sige na, Merry Christmas. Di ka ba natutuwa na niregaluhan kita? Natutuwa naman ako, Anong pero gusto mo? ayoko kasi may kapalit eh. Baka kasi mag-expect ka, tapos, alam mo, yun, kayo Hindi naman ako ganong klase ng babae. buti naman kung ganun. Sige, Oo, tatanggapin kaya- ko yan, basta walang expectations. Wala. Promise. Okay. Promise. Promise mo yan, ha? Oo. Thank you Merry Christmas. Pwede bang magbeso sa'yo? Ay, busy. Sige na, may call eh. Anong kulay ng damit ang gusto mong isuot mo ko bukas? Anong kulay? Kasi ngayon wala, red. Christmas break na eh. Oh, sige na. Kay may call ako. See you. Okay, sige, Christian, salamat. flying kiss lang. Sige, Sure. Christian, Sige na. tingnan mo naman ako. Tingnan mo. Oh, may call eh. Yes, ma'am. Hi. How may I help you?
Bye, Christian! Sige, bye. Sige. Okay. I love you. I love you sige. so much, Christian. December, turn around and make it all. Minsan, o hindi pala po minsan, palagian kong kino-question ang sarili ko. Bakit hindi ako crush back ni Christian? Single naman po siya, although sinabi niya po na may nililigawan siya. Pero di ba po ang lalaki pag gusto niya. Wala siyang maraming dahilan. Pero siguro ganun talaga kapag gwapo. Pihikan po. Ayun nga, natuloy naman yung pagbibigay ko sa kanya ng regalo at nasabi ko sa kanya na bet ko siya at may nararamdaman ako para sa kanya. Kaya, ngayong Christmas break, mimiss ko ng sobra si Christian, di ko siya makikita araw-araw. Hanggang dumating na nga po ang bisperas ng Pasko. May family gathering kami. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Papa, Merry Christmas! Ito po yung Oy. regalo ko para sa inyo. Uy, salamat anak. Oy. Binila mo na ako ng brief. Butas-butas na yung brief. Opo, anak. tay, kasi nakakahiya sa chicks mo, di ba, tay? Kaya niregaluhan kita para hindi ka naman Wala, may nangaroling. Mama, Merry Christmas! Anak, bakit nag-abala ka pa? Dapat iniintindi mo yung sarili mo. Okay naman kami ng tatay mo eh. Pasko, ano ka ba? Huwag ka nang drama-drama dyan. Ma, teka, punta na tayo kay Latita, tara. Mauna ka na lang kasi may inintay pa ako eh. Ibang kumpari ko. Sino iniintay mo? Kumpari. We. Kumari. At tara na, Kanor. Sabay-sabay na tayong magpunta sa kabilang bahay. Tara na. Dito Andun na yung muna mga tayo. kapatid ko. Mauna ka na lang doon sa tiyahin mo. O sige po, mauna na ako. Nay, tay, huwag kayong mag-away. Paskong Pasko, ah. Sa New Year pa kami ni mag-aaway. Pasko ngayon eh. Sunod po kayo dun, ah. Okay anak, salamat Sige, anak. sunod kami. Ay, may bago na talaga akong brief. Hi, Tita! Merry Christmas! Ay, Merry Christmas! Merry Christmas po! Hi, Tita Kim! Oy, Merry Christmas sa'yo. Ang ganda-ganda talaga at ang sexy-sexy ng pamangkin ko. Oy, thank you po! Ito po para sa inyo, Tito Kim, di ba? Ikaw, may nililigawan ka na. Ay, taga, mamaya na yan. Ano ba kasi yan? Gusto ko rin makatanggap ng gift. Dali, tinatawagan ko yung pinsan niyo si Gwen. Tita Maskulado, meron akong personalized na ibibigay Oh, sa'yo. Tito Kim, sa'yo, meron akong mamaya na yan ibibigay. kasi tinatawagan nga si Gwen. Si Gwen? Dito naman ako na pamangkin nyo eh. Hello, pamangkin! Hi! Hello! Oh, ba't kayo nang isustorbo ngayong Pasko? Mga tita? Hoy, ang kumusta ka? Kasama ko nga pala yung boyfriend ko Canadian, Daxton, tita! Hi. Bakit ka nandyan? Canadian. I'm Canadian. All right. Oh, yeah. Here's my boyfriend! Hi to you there, Volbeast. Yes, Carl, say hi to everyone. That's my tita. Hi, Tita. Hi. Ayun, tita. Hello. Huwag muna akong bigkausap dyan kasi maubos yung English ko. Oh, tita, Merry Christmas dyan. Anong ganap dyan? Eto nga. Ang ganda-ganda mo talaga, Gwen. Always naman. Always. Alam mo, nagkakandara pa sa akin yung mga Canadian dito. Tita, alam mo, nahirapan ako pumili. Ang dadaks talaga. What? Oo. Siyempre, maganda ka manang-mana ka sa tita, di ba? Totoo yan. Alam mo, lahi natin yan. Magaganda tsaka habulin. Ay, andito pala yung mga pinsan mo. Hello, Gwen! Hello, Gwen! Hi, Gwen. Ruby here! Hi, Ruby! Oh, Ruby! Ano nangyari? Bakit parang medyo namamanas ka ba?
Hindi, medyo graveyard shift kasi ako kaya medyo nawalan ako ng exercise, tsaka physical activity, tsaka napaparami ng ng soft drinks, tsaka mga graham, at tsaka maraming handa dito, leche flan. Si Tita Trixie nagluto ng leche flan, hindi masarap eh. Epic failed. Pero at least meron na tayong lechon. Dumating ka na. Bakit? Inis Ako ka? po ba yung lechon na sinasabi? Ay, may iba pa ba? Epic fail yung ko ha, Graham ko. Kita mo yung pinsan mo. Tita, wala naman akong apple sa bibig. Corner, weighing 200 pounds. Ruby! Diba? Grabe ka naman, Tita. Opo naman ganyan si Ruby. Alam mo, yung mga Canadian dito gusto nila lang ganyan. Yung mga parang pigi-pigi. Uy, Ruby. May butas ka ba sa leeg? Bakit po? Para kang alkansya. Tita, hindi nakakatuwa po yung joke niyo Nakaka-offend na po Para naman talaga eh. Hoy, kayo wag nyo ganyanin yan si Ruby kasi kahit ganyan yan. Thanks, Tita. Oo naman. Ang ganda mo talaga, Gwen. Tingnan mo si Ruby, Parang troll na tumubo. Ano po? Troll. May troll? Labubo na po kasi ngayon. Labubo. Mukhang labubo. Di ba kulang na lang ng ano? Parang sinasabi niyong malapad ako Hoy, ikaw nagsabi yan. Hindi ako. Tingnan mo, nag-backless. Pakita mo yung likod mo. Nag-backless. Hoy, parang Ninoy Aquino International Airport. Tita, hindi naman porky mataba, hindi na pwedeng mag-backless. Hindi ba pwedeng i-boost yung self-confidence ko? Tita ko pa naman kayo. Ba't ka nag-backless? Merong rise to resist dun sa likod mo. Hagdan pala. Tingnan mo si Gwen, ang ganda. Iba talaga beauty ng mga Alam mo, ang cousin, mag-diet ka na lang para yung mga tita natin hindi ka laitin. Hoy, sa kabali. Joke lang yun. Hoy! Sobrang sama po ng loob ko sa mga tita ko. Sila yung kadugo ko, pero sila po yung hindi sumusuporta sa akin at nanlalait sa akin sa harapan ko pa. Porque ba nasa abroad po yung pinsan ko at siya yung maganda at nakakapagbigay ng pera. Siya yung maganda. Napaisip po tuloy ako kung baka kaya hindi po ako magustuhan ni Christian kasi pangit ako, mataba ako, baboy ako, lechon ako, alkansya ako. Siguro nga ang pangit ko. Kaya nagkulong na lang po ako sa kwarto kahit holidays. Nagpunta po sila auntie at yung isang pinsan ko para kausapin ako. Buksan mo to, mag-usap tayo. Patawarin mo na kami. Hindi naman namin sinasadya. Oo nga. Joke. Yun lang naman sana. Joke lang naman yun. Mag-usap tayo, pamangkin. Ay, umalis nito mga tao na to. Hindi naman sila nakakatulong sa mental health. Talagang iko'y bilang ang magandang pamangkin sa balat ng lupa. Tita, umalis na po kayo. Hindi ko po kayo kailangan. Sige na, mapatawarin mo na kami. Huwag ka na magalit dyan kasi ikaw talaga yung pinakamaganda. Joke lang yun kasi magbibigay ng pera si Gwen. Kaya, alam ka naman siya laitin namin. Siguro nga ang pangit ko. Hindi totoo pangit ka. Nagsasend lang. May mga regalo pa naman ako sa kanila na ampaw. O ba't di mo binigay yung ampaw? Tapos sila pa yung ganyan sa akin. Kahit magkano pa yung laman ng ampaw na yan, dapat binigay mo. Pasko eh.
Sorry na, pamangkin ko. Usapin mo na kami. Lord, Pasko pa naman, birthday mo pa naman, pero bakit ganito? Parang hindi ako masaya. Sorry, Lord. Lord, Sige na, patawarin mo na kami. Buksan mo na to. ayoko po, umalis na po kayo. Sige na, kunin lang namin yung ampaw. Ay, pinipili ka din. Umalis na po kayo, tita. Parang awa niyo na po. Hindi ko po kayo kailangan. Di ko talaga matatanggap yan kasi ayoko nga ng expectations. Pero pinipilit mo ko eh. Christian, wala naman akong ine-expect, pero gusto ko lang malaman mo na gusto kita. Pero may nililigawan kasi ako. Tsaka ayoko ng ganyan. Ayoko yung babae yung nangunguna sa akin. Pasensya ka na, tsaka... Promise, wala akong expectation, wala akong hinihinging kapalit. Tanggapin mo lang to, okay na ako. Masaya na ako, Christian. Sorry, Ruby, pero hindi kita type. Pasensya na, gusto ko yung mga slim. Ayoko nang mas malaki pa sa akin. Pasensya ka na, ha. Hanap ka na lang ng ibang ikakrush mo, tsaka ibigay mo na lang yan sa iba yung regalo mo. Christian, siguro nga wala na magkakagusto sa akin. Kasi pangit ako, mataba ako. Hindi pa ako nakarinig sa buhay ko na sinabihan ako na maganda ako, na charming ako, na attractive ako, na crushable ako. Tulungan niyo naman po ako. Paano mabalik yung tiwala ko sa sarili ko, yung self-confidence, yung self-esteem. May pag-asa pa po ako. Metro's number one. Metro's number